Hi guys, ako pa si Johnny MOBAGAMES. Ngayon magtatawag tayo sa Play Store ng Hereos Gold. So siya lang dito sa ating Play Store ng Hereos. Subukan na sa device na yung ating Play Store. Pasukutin niyo yun. Install nyo. I-install box nyo. Yan. 42 MB. So in-install ko siya kasi baka mababa. So mamaya makita natin mamaya. So putuli ko itong video to para sa porting mo dito. Kasi power kasi dalawa. Porting sa kalang stage. Yan so 42 MB. So guys, mas mataas siya para sa yung board. Mababa to guys. Kung rin sa board, parang may napalo. Dito din siya sa mga phone na meron RAM lang na 1GB, 2GB. Pwede. Pwede sa 4. Yun. Kasi yung sa board. Pero pwede din dito ang 2GB kayo natin. Kind of storage. Okay? Pero yung mga 1GB na phone na pahaba, yung mga parang phone na Huawei Y6, 39 Pro, o Huawei Y6 E. Okay. Huawei app. Kaya ito yung installation yan. Installation yan. Tayo sa video. Installation. Nakamaskip yung bago siya. Pag sa Huawei app download siya dito yung install siya ulit kahit nagkakapanga po ulit bago na tumalpakin. So kaya siya na Play Store, doon ka Apple Play Store, kaya naka-disable. At ngayon, bali mag-update kayo dyan either sa up to or sa up to down. Kasi itipip yun. Hindi ka kaya gusto ko ang up to down kasi ang hindi ko ang Play Store kasi gano'n nga, in case na madaling malobat siya. Kaya gano'n nga, check ko service yung new guide. Siya, bago po na sa isa. Oh, naka-headphone. Ayan. Kaya ako siya bigat yun. Kasi hindi. Malayo pa sa Wallet. Ang Wallet sa mga mo ito wala. Malayo tayo lang mga pero ay ba wala. Legends. Balo. Ang nabalo okay. Magamalag ba tayo pa may headphone. Sabihin. Parang may headphone. Meron siyang ilalaro sa ayan. Tagal niya guys. Tagal niya guys. Ayan, mage tank yan eh. Parang si ano to. Parang si Brad. Kung laro kayo ng Wadi, parang si Brad yan. Okay? Okay, ano lang yan. Demo lang yan. Susunod ko lang kami yung demo. Fast waterfall. Excellent. Keep moving forward to the next target point. So, pumas lang kayo guys. Box na kayo sa target. At yung mark point. Okay. Mark point. Be careful. Enemy towers deal huge damage. Wala nga siyang skip. So, wala may skip siya. So, nagyan may skip. Lead your troops and destroy the enemy's aegis. Ay, para malaman nyo yung laro kasi. So, Awesome. You've reached an enemy hero has appeared. Defeat him. Tap to buy items. Buy items to increase the star level. The higher the star level, the better the items. An enemy has been slain. ay pa yun guys. Ayun siya, mga ano lang to guys, intro video lang to. Intro tutorial lang tawag ko dito guys. So, ayan, tapos ang agad eh. Ayan. Parang Mobile Legends na, pero nakaiba to guys, no? Hindi sila nang yan. Mga parang ng Hereos Gold guys, Dota 2. Ayun na parang. Mobile Legends, League of Legends. Kaya nga, nagpahinga na lock sa right game sa Mobile Legends. So ngayon naka-screen recording tayo. Sana patuloy tayo. Steam o sana makasama itong ating wifi. Kasama so bilis. Welcome to Hereos Evolve. So
Sa Wild League, master si Ash. Yung master yun guys. Support kasi yun, support marksman yun eh. No? Sabi support marksman. Ano lang to, demo lang yun guys, na kaya nakakapatay tayo. Ay bobo. Hindi na sa pero kaya rin. Although, tuloy lang kasi tuloy. Pero kami ni Pano. Not bad. All enemy towers in this lane have been cleared. Push forward and destroy the enemy Aegis. Find the target. Ayun. Tapos ito na beating. Alay ako sa success. Kunin niyo ako support sa Hereos ng ball. Kung bahala ako. So yun siya guys, ayan, isa na natin yun. Ang patagal lang yan, okay, kasi hindi tayo makikita. Ayan, ito tayong skin o hero. Hero siya pa ito guys. Hero skins. Okay. Agad yan, hindi mo ka na mabuy. Although may top up yan, pero wala kasi yung bibin naman yan eh. Hindi mo ka na mag-top up dito guys. Ano. Ayan. So yan. So play natin siya no. The dance with death begins again. Iba tayo. I'm invincible. Humans have corrupted the world. So yun siya guys, medyo may delay lang siya ng konti sa ating ang technique guys, ganun yan guys para hindi ka maglawa ka magamit sa Philippine na bandila. Ayan, tingnan yung gamit ko no? Hindi siya Philippines o Philippines although hindi kasi guys ang bagal. So abig ko yun, hindi na kailangan gumamit ng VPN kasi lalong mabagal, lalong magka-crash yung apps at hindi siya secure. Doon kung nangyawang secure siya no? Meron ako sa baan. So, ganyan yung Philippines. Para mabilis kayo sa Hereos Evolve, huwag kayo magana sa Philippines. Okay? Meron na kayo dati sa Philippines, ang bagal. Okay, nag-lag siya. Yan yun. Walang lago kasi nga di nga na ako sa Philippines. Sa Pilipinas. No one is more powerful than I. An enemy has been slain. An enemy has I been have slain. not Ayan, seen subscribe tayo guys. cookies. Buy items to make you stronger. Blood for blood, tooth for a tooth. An enemy has been slain. Stay out of range of the enemy tower and Ayan, let your mga pula. troops take the depth. Ito naman sa tower guys. Foolish human.
kailangan ko support ng guys. Ang meron ka dito guys. Isang bigel, isang dito sa mga Stay out of range of the enemy tower and let your troop to take the damage. An enemy has been slain. ano siya, parang turtability yan sa gadget. Stay out of range of the enemy tower and let your troop to take the damage. Wow. Stay out of range of the enemy tower and let your troop to take the damage. Stay out of range of the enemy tower and let your troop to take the damage. The path to purification may never end. Stay out of range of the enemy tower and let your troop to take the damage. Stay out of range of the enemy tower and let your troop to take the damage. Blood for blood, tooth for a tooth. Wicked thick. Your team has destroyed the fort. Blood for blood, tooth for a tooth. Stay out of range of the enemy tower and let your troop to take the damage. Oh yeah. Blood for blood, tooth for a tooth. Babalik tayo guys pag counter. Stay out of range of the enemy tower and let your troop to take the damage. Your team has destroyed the fort. Blood for Stay blood. out of range of the enemy tower and let your troop to take the damage. Oh yeah. And guys, tuloy pa rin ang first king dito. Okay guys, so ano ba tayo guys? Nakakadali natin
kahit ano yung process, hindi naman guys. So, libre yung mga champion. Libre lang, Begin your ranked match journey. mamaya na. Hanggang sa muli guys, maraming salamat dito sa aking pag-like dito sa aking channel ni MOBAGAMES at huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel ni MOBAGAMES at huwag niyo kalimutan i-follow and share ito sa inyong mga kaibigan Facebook, Twitter, at Instagram. Okay? Hanggang sa muli guys, so paalam.